What's up guys? Ako nga pala si Andrew PH. Joke. Hindi, ako nga pala si Andrew at ngayon ay gagawa tayo ng kaunting gaming. Ito yung dito ako naglalaro sa kwarto. Ay, di pala pwede. Di pala pwede. Ito na lang ako. Nakikita nyo ako. Dito ako sa kwarto maglalaro at ngayon ay simulan na natin. Simulan na. Ngayon ay magsasubway surf tayo with walang gagamit ng susi kahit nakachit ako. Walang gagamit ng susi. Yun lang. Saka kapag na susubukan natin makuha yung 500,000 na score. Na walang gumagamit ng susi. Pero pwede pero pwede yung skateboard. Yun ay yan, naglo-loading. Ito nakita ko lang tong mod na to nakita ko sa YouTube. Yung basta nakita ko lang. Ngayon susubukan natin. Tingnan natin. Ngayon ay bibili muna tayo ng skateboard. Nakashit ako guys. Ayan o. Daming pera. Pero hindi tayo gagamit ng susi. Dapat maparas natin ito ng mabot ko ng 500,000 at simulan na natin. Yan. Pwede gumamit ang bus ha. Huwag lang susi. Ay, hindi ko na kailangan yun. Hindi na kailangan yun. Hoy, matindi yan. Pero di nyo naman tayo mahabol, mataba yun guys. Pareho ko lang siya mataba. Di na tayo mahabol guys. Ay! Ay, wag po. Wag po. Ito guys, unang YouTube. Unang gaming ko sa YouTube channel ko. Unang ko pala ito. Baka mabul kayo ng mataba guys. Nasok na yun. Buti nag-skateboard tayo. Nag-skateboard ako. Nasok na. Dapat umabot to ng 500,000. Ay, patay tayo. Ay, patay. Iba na lang guys. 200,000. 200,000 lang. Masyadong malaki yun. 200,000 na lang guys. Uy, Ben. $100,000 na lang guys.
Sapatos ni Santa Claus, ha? Sapatos ni Santa Claus yun, ha? Sapatos ni Santa Claus. Ay, lakas kumalon. Lakas kumalon, ha? Nanakawin ko lang yung sapatos ni Santa Claus. Mas nanakawin ko pa yun, ha? Ang dami pera. Pwede ang kung totoong buhay. Swerte. Ay! Bigyan. Ayan. Buti, patapos nilong yun. Wow! Uy, skateboard. Ay! Ay, nakuha pa. Ay, sabagay, pwede naman. Ah! Nagka-problema lang ng konti, guys, dahil ewan ko, nag free up space daw. Kaya, ngayon ay, kung makikita nyo, magtataka rin kayo. Kasi yung score ko, umulit. Ayun, no. Kaya ngayon, ulitin natin. Pero yung kanina, aanin ko rin yun. Papakita ko rin sa inyo yun. Bali, ito yung parang part ko siya. Uy, bilis. Ang napakatanga naman itong karakter nito. Napakatanga. Oh, pinapano niya. Ay, ako pala yung tanga. Naglalag pa. Oh, shit. Naglalag pa. Oh. Naglalag. So, bagay guys, malapit na rin tayo mag 200,000. Kaya ngayon ay malapit na rin. Wow! Hello! Boom! Kabog! Ay! Naglalag! Kaya mo lang. Naglalag. Free up space na kasi guys. Thank you for watching guys, and don't forget to like, share, subscribe. Bye.